So ayun, naantay ko nga po si Mrs. na mag-ship sa JRS. Ang haba po ng pila. Kung makikita nyo, ito po. Yung start. Ayan, pila yan. Pataas dun. Ayun si Mrs. Ayan. Dun, papunta dun sa JRS. So habang inaantay ko siya, katambay muna dito sa plaza ng Baguio, People's Park. Tawag namin dito People's Park. Ang luwang rin, no? Sa makita nyo, daming tao. Grabe. It's Monday kasi ngayon. At kahit sa pag-ship, ang dami. So marami dito sa Baguio online sellers. Kami online sellers rin. And past time na lang, maghanap na lang ako. Since may, ayun, no? Yan. Ukay shop yung mga yan. So tara, samahan nyo na lang ako. Check na lang natin mga kung anong meron dyan. Let's go! Yan, yung mga shoes dito. Check out natin ang mga meron na shoes. So check lang ako manang ha. So makikita nyo, puro shoes talaga dito. Dito lang to sa may People's Park. Dito sa Baguio. Sa may downtown Session Road. Yan si ate, mga serious show. Ate, huwag kang serious dyan. Sige, Baguio rin ako. Nagpa-vlog lang ako. Kaya itong feature ko, tinan nyo to, oh. Ganda, oh. Lilinisin mo lang to. Ano man tawag sa shoes na to? Magkano to kaya? 780? 390 na lang to? 390 guys, original to. Oh. Nako. Dito na ako bibili ng shoes ni Mrs. kaysa sa SM. Ano siya? Hello. Joke lang yan. May tayo mga pang girl. Yan, boots. Yan, mga boots. So, totoo guys. Mas praktikalan na lang ngayon eh. Lalo na, diba? Nagtitipid tayo. Mga magulang, nagtitipid talaga. Hindi kailangan brand new lahat. Mahalaga quality, original. Anong bibili ka ng brand new kung peke naman? Ito, meron pa to. Ganda oh. Pang work, ganda na ito. Ganda pa ng tela oh. So, isa-isayin natin. So, yan. May mga leather shoes. Magkano to kuya? Nakalagay 980. Ha? 490. 490? Oh. 980 nakalagay pero ibibigyan na ng 490. So, hindi ko alam paano kinakalculate ni kuya yun eh. Ay, 50%. Sensya na, medyo slow ako sa math. So, 50% sila dito ngayon guys. Kaya pala. Kita niyo ba to guys? Sabihin nyo hindi rare to. Oh. Rare yan. May buto-buto. Yung shoes. Saan ka pa? Oh. Ito. Oh. Guys. Ano masasabi niyo dito? Ganda, di ba? Magkano lang to? 1,280. 650 na lang to dahil 50% off. Oh, pang basketball. Ayan oh. Oh.
Kung makikita nyo, ayos pa niyan. Oh. Wala namang tama eh. Nagamit lang, slightly used, pero maayos siya. Walang tama, di ba? Yeah, yan sila kuya, oh. Namimili rin sila. Maraming magaganda rito. Oh, maraming maganda dito. Kaya, yun, support your locals. Oh, tingnan nyo to. Magkano to sa mall? 5,000 ang ganito sa mall. Magkano lang dito? 780, 50% off pa sila ngayon. Bili mo 400, sabihin mo na, edi, di ba? Benta mo online, 1,000, edi. Panalo. Panalo, doble kita, may pang-date ka kay misis kaysa yung inaaway-away ka lang, edi, di ba? Mapagbibigyan ka ngayon. Ganun na lang yun eh. Di ba? Happy wife, happy life na sabi eh. Di ba ate? Oo, agree sila ate. Happy wife, happy life. Yan. Tingin pa tayo dito. Dito naman tayo sa next, dito sa baba. Sa first floor nila. So, yan o, maganda ng shoes nila. Oh, ito gwapo to, pero malaking size. 1 to 80. Kuya, same ba dito? 50% siya. Oh, 50% off dito sa lower session pa rin. 1 to 80, sabi mo na 650 na lang yan. Magkano sa mall to? 3,000. Pwede diba? Lugi ka na naman nun. Konting laba lang to eh. Ang ganda na ito. Yung mga iba dyan, pwede nyo i-PM pag may natripan kayong shoes. Benta ko sa inyo. O yan na naman si kuya. May kaambal siya sa taas kanina. Oh yeah. Pwede ba mag-ingay dito? Pwede. Oh. Tsaka may ganito pa rin. Kahit ukay-ukay to guys. Ano ba kayo? Kailangan pa yung social distancing. Tulad nito. Kahit manager ka sa call center, pwede sa'yo to eh. Magkano to kuya? 680 na lang. 340 na lang. Ano ba yan? Pamura ng pamura. Ikaw na lang may hiya eh. Dahil alam mo, oh ito. Pang ballroom. Pang ballroom ba to o pang bowling? Diba? Ano masasabi nyo dyan? At yung mga damit, kompleto yan. Quality. Ito, mga The North Face. So hindi lang mga pang forma, pati mga pang hiking, pang outdoor shoes. Kompleto dito. Sa presyong solid, 50% off pa. Yan no. Oh, Merrell. Ay hindi. Solomon, di ba? Ano, biling ko yata to size ko. Lilinisin lang to eh. Oh. Oh. Diba? Yun oh. Guwapo rin mga shoes dito. Diba?
O, pati mag-jowa, pwede. O, dito sila nagde-date. Kami na asawa ko. Dito kami nagde-date. Sa mga ganyan. O, ito pa. O. Ay, may maiingay. Sabi ko na nga ba eh. Andyan na sila. Sana namin magpakita sa vlog ko. Ayan na sila oh. Hello guys. Hello! Yan ang word of the vloggers. So ayan na yung mga ukay-ukay girls. Ang gaganda mi. 50% sila ngayon. Bibili akong shoes ko. Yan no. Bagay ito sa'yo mi oh. Ano? Ano, bining ko na ba to guys? Kay misis? May mag-comment lang ng 10 na yes, bibiling ko to para sa kanya. At isusot niya. Oh. Basta ito lang suot mo ah. Joke lang. Ayan na si Madam Larissa. Ito yung number 1 seller ng bag ng Baguio. Yan yung Number 2. number 1. Number 2. Yan ang may pakana. Ganda guys oh. Ba't nag-uubad ka na dyan? A6. So isusukat ko siya. Pag nagkasya to, kukunin ko na. Wow, sakto para sa akin talaga to ah. Bakla meron na agad oh. Oo, diba? Ang haba ng pila. Pero ibinigay ko na kay ate. Yung kay Jai. Ang haba ng pila. Andito yung sa'yo. Nakuha na niya. Bex, nakuha na niya. Bex, na-hold up ako ng 800. Okay guys, so suot ko na siya. Guwapo ba? Guwapo? Ganda na nabili kong shoes oh. A6. So magkano sa mall yan? 4,000. Mabibili ko dito ng 800 lang. 800. So ganda. Ano? Kunin ko na to ate. Dun si ate oh. Thank you ate.